Yun, so usapang Rossi Classic 250i tayo. So carb type, clutch problem. So sa mga nakaranas ng pag nagre-release ng clutch, yung may ingit o yung parang may tumutunog, may pitik na parang nanggagaling sa clutch housing. So naging problema ko din yan. Ang naging solusyon ko, since wala akong idea, nagtanong ako sa group, so wala rin makasagot. So ang ginawa ko is dinala ko siya sa mekaniko ko, pinabuksan ko tong clutch housing, yung panggilid, and then tinignan namin yung clutch housing kung may alog. So we found out na wala naman siyang alog, so para makasiguro tinanggal na rin namin. Then pinilitan namin yung damper, palit din ako ng bagong clutch lining. FYI lang, no, yung odo ko nga pala is 3,000 pa lang, so batang bata yung motor. So sabi ko baka doon walang problema, pero sabi ko sige palitan na rin natin, baka kasi ako slide, kasi pangatlong owner ako ng motor. So pinalitan namin ng damper pang TMX 155, clutch lining pang TMX 155. Tapos chinek din namin yung counter shaft bearing kung may alog. So happy ako kasi wala siyang alog. Then pinalik na namin, no, na-install na namin yung bagong damper tsaka pang TMX 155 na lining. Then nung naikabit na namin, tinesting ulit namin. So ganun pa rin, may lagitik pa rin pa nagre-release ng clutch at may ingit. So sabi ko saan kaya nanggagaling yon. So inikot ulit namin ng mekaniko, and then we found out na yung mga engine support tapos yung chassis support is maluluwag. So tinry namin higpitan yung mga bolt nut ng engine support tsaka ng chassis support, swing arm, lahat ng mga nakakonekta sa makina hinigpitan namin. And then yun, boom, nung tinesting namin ulit na wala yung ingit niya tsaka yung pumipitik, nakala mo nanggagaling sa clutch pero hindi pala. So sa mga nagkaroon ng problema ng ganito, no, kung bata pa yung odo nyo, check nyo muna yung mga engine support, mga bolt nut nyan, baka maluluwag lang sa swing arm, sa chassis, bago kayo pumunta sa clutch, bago nyo pabuksan. Kasi sayang din, tulad ko napagastos ako ng di oras sa clutch lining at clutch damper, which is pwede pa naman yung clutch lining at damper ko, pero okay na rin kasi nung napalitan ko ng pang TMX na clutch lining at damper, mas malambot siyang pigain, mas masarap nang gamitin at di na masakit sa kamay. So yun lang. Kung isa pa pala, kung mag-check din kayo kung may problema rin yung clutch counter shaft bearing, so shout out kay Sir Ricky Castillo ng Konoha East Side from Marikina. So tinuruan niya ako paano mag-check. So buksan nyo lang itong engine sprocket, tapos ipitin nyo ng vice grip, tanggalin yung chain. Yung pagkalog nyo ng push and out, normal, pero pag may kalog siya ng up and down, medyo delikado na yon. So marahil may tama yung counter shaft bearing nyo. So yun lang guys, so sana makatulong sa inyo yung video na to. So yun, again, kung may problema kayo sa pag-release ng clutch at parang umiingit at lumalagitik, check nyo muna yung engine support, check nyo yung chassis support, yung swing arm support, yung mga bolt nut nyo, check nyo muna bago kayo pumunta sa clutch at sa counter shaft bearing. So yun lang guys, thank you.